Hindi na naabutan pa ni Jose Simbulan ang pinakaabangang prosesyon sa pagdiriwang ng piyesta sa Barangay San Agustin, San Luis, Pampanga nitong Lunes ng gabi. Dead on the spot ang 84 na taong gulang na si Simbulan matapos tamaan ng ligaw na bala. Narito ang report ni Justin Sayo. Nagtamo ng tama ng baril sa likurang bahagi ng ulo si Jose Simbulan na tumagos sa kanyang pisngi. Si Simbulan ay residente ng Purok 5, Barangay San Agustin, San Luis, Pampanga. Kwento ng mga kaanak ng biktima, bandang alas 6:30 ng gabi nang mangyari ang insidente nitong Lunes, August 28. Kakwentuhan pa raw ng anak na si Joanna si Simbulan nang makarinig sila ng sunod-sunod na putok ng baril. Tinamaan siya, sunod-sunod ang putok sila. nun eh. May presisyon, putok ng putok. Sinasabayan naman nila ng baril. Uy, nakatama kayo dito. Kako, yung mister ko, kako. Nanginginig ako, umiyak ako doon. Makita ko, punpuno ng dugo dito. Hinala ng pamilya Simbulan. Malapit lang sa kanilang bahay nagmula ang mga putok ng baril na madalas raw mangyari sa kanilang lugar. Kasi dyan, lagi na lang nagpapaputok dyan, walang oras na ano. Tapos ang lakas-lakas ng mga videoke at saka radyo nila. Linilibang siguro, hindi ko mo piyesta, siyempre. Ngayon, sabi ko, lagi na lang nasanay na rin ako sa mga putok-putok ng ganyan. Diyan, dito, diyan. Hinahaluan ng, pagka magpapaputok sila, hinahaluan ng yung 5-star na paputok, labentador, ganun. O kung wari nga, ikaw ba, hindi mo katanda ko ng ito, hindi mo alam ang baril ng putok. Panawagan nila, matulungan silang mahuli ang mga taong nagpaputok ng baril at makuha ang hustisya para sa namatay na padre de pamilya. Pero aminado si Police Chief Inspector Jose Charlmar Gundaya na nahihirapan ang kanilang tropa sa pagtukoy kung sino ang nagpaputok ng baril sa lugar. Ani Gundaya, wala pa raw silang makuhang saksi na magpapatunay sa mga pangyayari. Wala akong katao-tao sa paligid. Saka napakamalawak po yung bakuran nila, malayo po yung kinalalagyan ng bakod para pumisto yung isang shooter doon sa lugar na yon. Yung nakuha po natin na islag, ikukumpara po natin doon sa mga baril na posibleng nakalista doon sa Fed. So, diyan po magsimula ang ating investigasyon. Nangako naman ang kapitan ng barangay na makikipagtulungan sa ikalilinaw ng insidenteng ito. First time po nangyari sa amin ito dito. Samantalang yung pong kapiestahan namin dito, ni away, wala. Nagulat po kami, na-shock talaga ako rito. Bakit ganun yung nangyari? Nakarecover ang mga otoridad ng isang basyo ng 9mm na baril sa tahanan ng mga Simbulan noong Lunes. Pero isa pang bala ang nadiskubre ng pamilya sa kanilang tahanan nang bumisita ang CLTV 36 News. Muling kinuha ang labi ni Simbulan para i-autopsy upang malaman ang trajectory ng balang tumama sa ulo nito. Ako si Justin Sayo para sa Metro Central Luzon News.